FM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. DZRJ, 8Try Media, and PTV4 present Insider Exclusive. Untainted, unbiased, the truth. Latest news development straight from the newsmakers. Hi, hello. Ray Lakit po. We are back once again, mga kaibigan. Back to where the action is, ating Insider Exclusive Kapihan. Kasama po natin ang ating mga kasamahan sa media, sa print media, sa broadcast media, social media, name it. KBP Metro Manila Chapter. Kasama po natin, mga kaibigan. Napapakinggan po tayo sa pamamagitan po ng DZRJ, 810 kHz, at napapanood sa pamamagitan po ng Facebook, ng YouTube, streaming worldwide, sa pamamagitan po ng A-Try Media Network, and PTV4. Welcome po once again sa ating palantunan. No matter pakilala natin ang ating guest for the day. Umpisa natin, mga kaibigan, sa presidente po ng MRT Corporation. Sa pamamagitan po ni Ginoong Frederick Paraino. Welcome po rito sa ating palantunan, sir. Kasama rin po ninyo ang isa sa mga direktor ng MRT Corporation, Director at Corporate Secretary na sa Ginoong June Bundok, Attorney June Bundok, and we have as well Attorney Narvasa. Okay. Simulan na natin, mga kaibigan, ating talakayan. As we all know, masyadong nasa center stage, so to speak, ang MRT nito mga panahon ito. At sabi nga ng description ng iba namin kasama sa media, infamous MRT 3. Pero itong grupong ito, mga kaibigan, backgrounder lamang po. Itong grupong ito, mga kaibigan, ang private partner ng Department of Transportation, and sila po ang, I would say, isa sa mga fiscalizer supposedly, quote-unquote, mga kaibigan, dito sa mga kaganapang ito. Malaman po natin kung saan ang direksyon, saan ang patungo, at ano na po ang naasahan ng ating mga kababayan. Because when we started some time ago in the year 2000, hanggang 2012, minomonitor po namin ang ganda ng takbo nung kapanahon na nag-maintain ng Sumitomo. Ano po? And nung nagkaroon ng mga changes, doon na nagsimula ang ating mga problema. Sabi ko ng mga kasama namin sa media, ang balita kapag walang nangyari sa MRT maghapon. Pero kapag walang nangyari, wapalakpak, marami natutuwa, pati ang ating mga commuters and passengers. Mr. Paraino, sir, pakihawak lang po ang microphone. Paano po pa pumasok itong Busan Universal sa eksena? Well, actually, tama ho yung sinasabi nyo. Kami ho ang nagmi-maintain dapat ng MRT. So from 2000 when we started hanggang 2010, Sumitomo yung maintenance provider namin. Tapos from 2010 to 2012, ini-extend lang ho yung Sumitomo until government took over the maintenance at nilagay nila yung kumpanya na PH Trams. Naalaman naman natin kung ano na nangyari, APT Global, and recently yung Buri, which is Busan. Since that time na nag-took over yung government, medyo hindi na, pababa na ho ng pababa yung performance ng MRT. So pag nakikita nyo, nung time naman ng Sumitomo, wala naman tayong naririnig na problema. Hindi ho news pag nasisiraan yung tren dati. Ngayon baliktad na ho. Everyday nasisiraan na ho yung tren. At hindi lang minsan, minsan 2 beses hanggang 3 beses. How true na ito pong nagme-maintain supposedly ng MRT, hindi po ibili ng mga piyesa kinakailangan para po rito sa ating train. Yun ho yung nung last Senate hearing, ang sinasabi ng DOTR, kaya hindi nila binabayaran yung Busan ngayon,
dahil hindi sila nagpro-procure ng mga spare parts. Alam naman ho natin, di ba, pagdating sa mga ganyan, mga tren, sasakyan, dapat ho, bumibili ka parati ng spare parts. Yun ho yung life and blood ng mga tren. Nung umalis ho yung Sumitomo, nag-iwan ho sila ng 15 million worth of spare parts. Na hanggang sa ngayon, ang alam namin, hindi naman ho bumibili after nun. Yeah, madalas hong nai-report ho sa aming palantunan sa radio, ultimong ito hong signal lights. Namumroblema at hindi ba alam kung saan nakakagilap ng parts? Oo nga, pero nirehabilitate to. Well, sa amin ho kasi, yung MRTC, gusto naming solusyonan yung problema. So, nagbigay kami ng proposal sa government na mag-take over kami ng maintenance at saka operations. And the first thing na gagawin namin is bibili kami ng spare parts worth 50 million US dollars. Kasi yan lang ho yung solusyon dyan eh. Kailangan talagang bumili ng spare parts. Ang isa pa nakakalungkot na reality rito, Mr. President, yung binabayad mismo ng gobyerno dito po sa maintenance ng Busan Universal, kung ako nagkakamali, maabot ng something like 3.8 billion in 3 years na contract. At pagkatapos ay araw-araw mayroong diferensya at mayroong problema. 3.8 billion ho for overhauling, a lot of things, overhauling, signaling system, tsaka yung maintenance. Yeah, bilang director po, kayo po ay isa sa mga director po ng MTRC. Si Atty. Bondok, ano po? Okay. Umuupo po kayo rito sa 15 board of directors po kapag meron pong pagpupulong ang MRT? Yes, I've been a director ng MRTC since I think 2014. So palagi naming napapag-usapan yan sa board at yung board nga paulit-ulit na pinapaalala sa DOTC nung panahon ni Abaya na ibalik yung maintenance sa MRTC. Dahil bago nila pinalitan yung maintenance provider, maliwanag naman na umaandar yung sistema. Doon nga, ang sabi nyo nga, balita pag may problema. Ngayon, balita kung gumagana ang sistema. Yeah, Attorney, tama po ba, correct me if I'm wrong, build, lease, transfer ng 25 years po ito. Okay? Ngayon po, tumakbo na ng 17 years. 8 taon na lang ang natitira. Yeah, ano po ba ang life expectancy ng isang trainer? Based doon sa kontrata, ang life expectancy nitong system na to is up to 25 years. 2025, dapat naming ibigay na sa gobyerno yung sistema. Under sa kontrata, ang dapat mag-maintain talaga MRTC. Kasi yun lang ang makakasigurado yung MRTC na pagdating ng 2025, mate-turn over mo properly yung sistema. Under that contract nga, 1 year before 2025, dapat lahat ng spare parts na gagamitin nila ay available for the next 5 years. Meron kaming warranty na even beyond 2025, may mga spare parts ang sistema. Kaso mo, ang nangyari, noong 2012, biglang tinake over ng gobyerno ang system. Walang nagkaroon ng proper turnover. Ang nakakapagtaka nga lang doon, ang sabi nga ng aming presidente, merong $15 million worth of spare parts doon. Ngayon, wala na yon. Walang nagsasabi kung anong nangyari doon sa spare parts na yon. Okay, Director, nanggaling po sa iyo ang term na biglaan. Biglaang change ng maintenance mula rito sa Sumitomo na nauwi rito sa Busan. Okay, I understand ang inyong corporation ay nag-object dito. In fact, nag-request kayo ng TRO sa korte para mapigilan po itong walang bidding nang pumasok po itong bagong kumpanyang ito na supposedly hawak ng maintenance ng MRT. Tama po yan. Iklaro ko lang, yung
kaso namin, para naman yun dun sa Dalian Trains. Pero yung sa maintenance, biglaan talaga. Ang nangyari kasi nung panahon ni Mar Rojas, inextend ng DOTR yung maintenance contract ng Sumitomo until October 19. Pero pagdating ng October 3, sinabihan ng DOTC, kami, MRTC, na hindi na nila i-renew ang Sumitomo. At gusto nila magkaroon ng bidding. Pero ang anong gagawin namin? 15 days na lang bago mag-expire yung kontrata ng Sumitomo. So ang ginawa doon, ang DOTR, bigla siyang nag-emergency bidding. Ang nakakapagtaka doon, they had until January up to October to actually tell MRTC that they will no longer renew Sumitomo. But they waited only 15 days before the expiration to say that they will not renew Sumitomo. But in 15 days, they were able to get a new interim maintenance provider. Okay. Matanong ko naman to si Atty. Narvas. Privy ba ho kayo dito sa naging kalakaran dito sa dito sa Senado? Ano po? Kabakilan lamang ay nagkaroon po ng hearing, pagpatuloy po ng hearing, related pa rin po dito sa ating public services. And narinig po mismo doon sa mismong mga legislators natin, not to mention ang chairperson dito, na si Senator Grace po, nagsabing dapat merong accountability at merong makasuhan dito sa Ombudsman at saka Sandigan Bayan. Sino po ba ang pinipinpoint dito dapat ay pagharap na ng kaso na opisyal na may direct responsibility sa mga nangyayari sa MRT? Tama po kayo doon, Ray. Yung committee ni Senator Grace po, naglabas na dati yan ng committee report I think it was last year. At ang recommendation nila is mag-imbestiga ang ombudsman against the then incumbent, yung mga nakaupo nung in-award yung kontratang yan. So ang tinutukoy nila dyan ay sila Secretary Abaya at saka yung kung sino man mga kasama niya at that point in time. Pero sa pagkaalam namin nagkaroon nga ng kaso, tapos ang na-filean lang ay si then General Manager Alvi Tangkol. Yung iba na inabsuelto ng ombudsman. Mga kaibigan, mainit po ang usapin ito at marami tayong kwestiyon at marami rin kwestiyon ng ating media panel. Standby lamang po mga kaibigan, babalik po kami makalipas lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan, back to where the action is dito sa ating Insider Exclusive Kapihan. And Converts, yun. Ito ang hindi ko dapat kalimutan mga kaibigan. Experience better with Converts. Tayo po ay napapakinggan sa mga wina po ng DZRJ 810 kHz at napapanood sa mga wina po ng PTV4. At ngayon nais naming introduce ang dalawa pa nating special guest for the day. Ang isang indefatigable, as always, aktibo mga kaibigan. At siya magre-report ngayon sa atin ng mga naging activities ng ating Pangulong Duterte. Narito mga kaibigan ang Secretary ng PCOO, ang Presidential Communication, na si Secretary Martin Andanar. Sir, magandang umaga po and welcome sa ating Insider Exclusive. Good morning, Sir Ray, at good morning sa lahat ng nanonood sa atin dito sa Insider Exclusive at nakikinig din sa pamagitan ng RJ. Bago ninyo isa-isahin, nais ko lang pakilala rin ang isa pa mga kaibigan sa ating guests. Ngayon, ang National Security Advisor mga kaibigan sa katawan ni Secretary Hermogenes Esperon. Welcome, sir. Hi, Ray. Yeah, good morning. And thank you for getting us in here. Magandang umaga sa mga taga-subaybay ng Insider Exclusive. Ayun.
Kanina, na-introduce ko na mga kaibigan presidente po ng MRT na sa Ginoong Paraino. Balikan natin si Secretary Martin. Secretary, dito sa nakalipas na pagbisita po ninyo sa ilang mga Asian countries at mention dito sa Cambodia, sa Hong Kong at saka sa China. Ang isa sa mga mainit na pinag-uusapan po, Mr. Secretary, ito pong tinatawag nating One Belt, One Road Initiative. Mukhang nagbitbit ang ating Pangulong Digong ng magandang balita galing po sa China, Mr. Secretary. Ang sabi nga ni Pangulong Duterte, windfall ang kanyang nakuha sa China dahil sa OBOR ay meron tayong nakuhang mga ayuda na halos nagkakalaga ng 4 na bilyong piso. O itong mga bridges na itatayo, itong mga drug rehabilitation na itatayo sa Mindanao, bridges ito sa Pasig, dalawa yan. At sama na natin yung military aid na binigay po ng bansang China. And this is part and parcel of the One Belt, One Road initiative of China. At bukod dyan, ay tayo din po ay nabigyan ng pagkakataon ng ating gobyerno na ipakita sa mga Chinese investors and the Chinese government yung buod ng economic policy ng Pangulo na tinatawag nating Dutertenomics. At sa ilalim ng Dutertenomics, yung kanyang infrastructure program na Build, Build, Build. And we were able to showcase that in the middle of the One Belt, One Road initiative. And prior to this also, malaga din na we were able to officially launch Dutertenomics in the international arena dun sa World Economic Forum. And this was an official World Economic Forum sideline event, yung Dutertenomics. Hindi lang isa, kundi 2 Dutertenomics event yung nagkaroon tayo dun sa World Economic Forum. One with the members of the Economic and Infrastructure Cluster of the President. At yung pangalawang event dun sa WEF na Dutertenomics was with the President himself. Na siya mismo in a room of 50 tycoons. Ini-explain ni Pangulong Duterte yung Dutertenomics. So that was really something for us. So from Cambodia to China, and then sa China naman after the Dutertenomics and the OBOR ay pumirma po ang ating gobyerno ng 4 na kasunduan, Memorandum of Understanding between the Department of Finance and the Chinese government. Ito po yung technical MOU kung paano susundin kung paano ipapatupad o i-implement yung mga proyekto ng China o investments ng China sa Pilipinas. Nagkaroon din ng pirmahan between the NEDA and the Chinese government. Ito po naman ang pagtutulungan, people-to-people exchange, lalo na sa larangan ng human resources. Nagkaroon din po ng pirmahan yung energy sector at ang ating gobyerno sa pamagitan through the Department of Energy para naman pag-aralan at paano ma-implement ng husto yung pag-improve ng ating energy sector dito sa bansa natin. Pang-4 na pinirmahan po ng ating gobyerno at ng China ay yung cooperation naman ng PCOO at ng China International Publishing Group. Because we all know na dito po sa gobyerno natin ay wala ho tayong talagang official publishing group I understand na ibenta na ho yan sa private sector. So with the expertise of China in publishing, yung mga libro, etc., ay matutulungan ho tayong buhayin yung publishing sa ating gobyerno. Alam po ninyo mga kaibigan, sinusundan natin itong takbo ng mga pangyayari, no? Kagaya noong recent na ASEAN. Sa ating Pangulo, yung 10-point socio-economic agenda at pagkatapos yung ASEAN na connectivity at saka itong One Belt, One Road initiative. Halos magkakaiba lang ho mga kaibigan ang tawag, no? Pero isa lang ang direksyon. Isa lang po mga kaibigan ang objective and nampanggitin po ninyo ang build. Alam po ninyo nakiliti ang mga Cambodians noong marinig nila ang Pangulo nagsabing emerging economic powerhouse dito sa Asia. Ito pong involvement ng iba't ibang mga bansa dito sa ASEAN, no?
Ang pinagmamalaki po rito ni Chinese President Xi Jinping, mula roon sa 2014 hanggang 2016 nilang road belt, nag-increase na raw yung kanilang investment mula roon sa $3 trillion. Ha? Mas malaki raw ngayon ang inilabas nila rito. Sana malaking tapyas din o ma-share po sa ating bansa in terms of infrastructure, Mr. Secretary. Yeah. On my side, sa ganang akin naman, ang dapat natin makita dito ay kung paanong sa pagpunta muli ng ating Pangulo sa China ay lalong tumitibay yung ating magandang relasyon sa kanila. Tulad ng mga detalyang binigay ni Secretary Andanar, yung mga recent Memorandum of Agreements, ito ay nagpapatibay lamang na yung pinag-usapan noong October 2016 in the warming up of the relations ay talagang tuloy-tuloy. In other words, kung may commitment no na to the tune of $24 billion na investments dito sa Pilipinas, patunay lang ito na nandito na, parating na, at nandito na nga yung initial commitments yung commitments ngayon na 500 million RMB, hindi na commitment yon, actual na yon, parating na dito. So it's actually the deepening of the close ties, at makikita mo na dahil nandun kami sa Belt and Road Initiative, One Belt, One Road, na may nangyayaring globalization. Hindi tayo dapat na nandito lang sa Pilipinas nakikipag-away dyan sa South China Sea, samantalang marami pa tayong ibang magagawa. Nabanggit niyo, Secretary, mas gumagaan ang inyong trabaho sa national security kapag nagkakaroon ng magandang unawa ng Pilipinas at saka ang China. Maitanong ko na rin po sa inyo, yung pong pinopropose na joint exploration and development ni dating Speaker Joe De Venecia na ngayon po ay envoy, Philippine envoy to China, na mag-join po ang Pilipinas at saka ang China. Ano po ang yung pananaw dyan, Secretary Esperon? Well, the former Speaker De Venecia was one of the speakers in one of the fora, at nabanggit niya na doon yung dating arrangements ng joint development, joint exploration. In other words, while that may be one of the options of government or one of our options that has yet to be put into some agreements, makikita naman kasi natin na hindi pwedeng dahil sa kalagayan ng ating capital or investments, hindi pwedeng solo tayong pupunta dyan at mag-explore. You have to be in partnership with other private corporations or government to government. Mag-partner kayo, ibig sabihin yung investment na yun tuloy ang nagiging isang plataforma para mas maganda ang inyong relasyon. Hindi yung nag-aaway kayo, wala tuloy nangyayari. Samantalang pwede palang makinabang dyan ang mankind, ibig sabihin. Hindi porket yung EEZ ay 200-mile exclusive economic zone ay hindi ka na pwedeng mag-imbita ng ibang mga tao dyan o ibang korporasyon. Lalo na kung totoo yung sinasabi na may potential na hydrocarbon at hindi na tayo mag-i-import ng oil mula rito sa Middle East kung magkakatotoo yan, Secretary. Maski na ang magkatotoo lang, sa totoo lang, nandyan ang malampaya natin, magkakadugtong yan. So kung yun ang ating mapalawak pa, remember that this malampaya is fueling some of our power plants. Yes. Hindi tatagal yan. Baka hanggang 7 to 8 years na lang yan. Kaya kailangan magkaroon pa tayo. Kung tinitignan mo na dapat sa akin lang ito, kailangan makipag-away muna ako para akin ito, hindi tayo uusad. Ano naman po ang isasagot natin doon sa mga ilang observers na nagsasabing, parang yung sovereignty natin ibinibigay na natin pag pinapasok na natin ng ibang mga bansa. In effect, parang tawag na rito? Intrusion sa ating katubigan. Alam mo, yung sovereignty dapat inviolable yan. Hindi naman ibig sabihin na pag may sovereignty ka dyan, hindi ka na pwedeng magpapasok ng iba. Parang yung lupa din natin, Metro Manila halimbawa, tayo ang sovereign power dito. Pero hindi ka ba magpapapasok ng turista, mga investors? Kung meron tayong 200-mile exclusive economic zone, EEZ,
Ibig bang sabihin nun, ikaw lang ang nandun? Parang ganun lang yun eh. So, these resources must be put to use for national interest. Anong national interest natin? Number one national interest natin is the welfare and for the good. What is good for the Filipino? Ang pinag-uusapan natin dito ang South China Sea, specifically ang Spratlys, ano po? Yes, ang Spratly, alam naman natin dyan, nasa kaliwa ng Palawan yan. At mayroon tayong may mga isla dyan na nandun tayo. May mga detachment tayo. Mayroon din ng ibang bansa. So, nandun ang mga issues. Kaya naman, nagkakaroon ng doon sa ASEAN, pinag-usapan na dyan ang Code of Conduct at yan ang kasalukuyang pinag-uusapan. Para naman mayroon tayong sinusundan na rules. At within the year, lalabas yan. Yeah, dito sa Spratlys ito, kasama rin dito yung recto banks na mukhang narito ata yung deposit na... Strictly speaking, yung Recto Bank or the Reed Bank is not part of the Spratly Island Group. Malapit sa atin masyado yung Recto. Kahanay na yan ng Malampaya kung saan tayo kumukuha ngayon ng natural gas. Yun nga lang, napaloob sa tinatawag nilang 9-dash line. Yung 9-dash line naman talagang tumabi na sa ating sa ating territorial limits, kaya napasok doon. Ganon pa man, tulad ng sinasabi natin, with our resources, we cannot exploit what is in there. So we will have to do it with other countries or corporations. At the same time, while we do this, then we simply don't concentrate on the conflict itself, but we concentrate on what we could do together. Yung kung ano ang kaya nating gawing magkakasama, di yun ang dapat natuunan natin ng pansin, hindi yung kung saan tayo pwedeng mag-away. Kay President Paraino, sir, nabanggit ito kayo na Secretary Martin, yung build, at saka itong Dutertenomics. O baka ma-overtaken po tayo nitong infrastructure na maraming naka-earmark na at mapag-iwanan po ang MRT. Ano po magiging kasaysayan natin ito? Lalo na pag nagsimula na po yung subway. Baka mapag-iwanan po tayo rito. May binigay ho kaming proposal sa government, sa DOTR specifically, para improve namin yung service ng MRT and moving forward. So initially, ang gusto namin gawin, mag-i-invest ho kami ng around 7.5 billion pesos para lang maayos, mapandar ng mabuti. And moving forward, makadagdag kami ng mga tren at mapadami pa yung sumasakay. Right now, ang riders ng MRT is around 500, 400, 500. During our time, mga 600. Ang gusto namin, gawin siyang 1.2 million. Kasi kaya ho ng sistema Kaya ng sistema yung 1.2 million. Imagine if you have 1.2 riders sa MRT, makakatulong ho sa traffic ng Metro Manila yan. Kasama po ba rito yung offer yung no cost sa panig po ng gobyerno na ang maintenance ibabalik sa inyo provided ito po ay Sumitomo? Doon sa proposal ho namin, hindi na ho gagastos ang gobyerno. Kami na ho ang gagastos lahat. Babalik ho ang Sumitomo at kami ho ang mag-ooperate ng sistema. So, ang pambayad ho sa amin, manggagaling ho sa pamasahe. Paano mangyayari po ito? Out of 15 board of directors, lilima lamang po kayo. Ang majority po ang gobyerno. Right now ho, private ho yung majority. Right now. We're sitting as majority sa seats ng MRTC. Mga kaibigan, bigyan natin ng pagkakataon po ang aking mga kasamahan po rito sa media panel. May katanungan rito ang ating kasamahan mula naman sa social media sa katawan po ni Ms. Margo Salcedo. Ms. Margs, come in please.
Good morning to our panel. Thank you again, Mr. Ray Langit at ang inyong katangi-tanging boses. I'm so happy to see Communications Secretary Mark Nandarar again. And kay General Esperon, Sir, si President Trump, inimbitahan daw po ang Pilipinas. Ang malaking balita po ngayon sa United States is paano po ba daw matutulungan ng Pilipinas ang Amerika against North Korea? Ano po ba ang impact nun sa atin? Ay, karangalan naman nating natatanong tayo kung paano makatulong ang Pilipinas sa Amerika tungkol sa North Korea. Pero palagay ko hindi na lang, kahit hindi pa Estados Unidos ang humihingi ng tulong, palagay ko nandyan na sa lugar ang ating Pangulo para magbigay ng input tungkol sa isang malaking problema na kung tutuusin ay baka mas malaki pa kaysa tinututukan nating South China Sea. Biruin mo kasing kung magkaroon ng proliferation ng nuclear arms dyan sa North Korea, lahat tayo dito ay maaabot at hindi natin alam kung anong mangyayari. So ang payo ng Pangulo at kanyang ipinapaabot doon sa North Korea at sa Estados Unidos ay magdahan-dahan lamang patungkol dito sa nuclear issuing on the nuclear issue. Hindi kailangang pilitan ito, but there should be more dialogue about it. And we were, by the way, in the China visit, the President again had the opportunity to talk in a bilateral arrangement with the cabinet, si Premier Li Keqiang at saka si President Xi Jinping. At doon mo makita talaga na talagang biro mo wala pang isang taon talagang tuloy-tuloy yung person-to-person engagement. It is also in that forum where the President was able to again not only come up with issues that concern the Philippines, but napag-usapan din ng konti ang kung paano natin pag-uusapan ang North Korea. So, in that sense, sa mga alam nyo naman na ang China ay mayroon din namang malaking influence sa North Korea. So, in that sense, nakakatulong nandyan, pasok na pasok ang Pangulo talaga. Nakakatulong sa pangrehiyon at saka pangdaigdigang kapayapaan. Bago natin ibalik mga kaibigan sa isang katanungan pa mula rito sa media panel. Kanina nabanggit po natin ang Cambodia, nabanggit natin ang China, pero hindi natin nabanggit ang Hong Kong. May nag-text po sa akin, Secretary, ang isa sa mga kahilingan daw ata ng mga OFWs dito sa Hong Kong, nagpapatulong sila tungkol doon sa napakataas na placement fee ngayon na inihingi sa kanila. Paano po tinugunan ng entourage ng ating Pangulo ang hinggil po rito sa request na ito? Well, yung mga ganong issue naman ay as far as PCO is concerned, si MOCA ang kausap nila. Pero meron tayong bagong kalihim ng Department of Foreign Affairs, si Senator Alan Peter Cayetano. Sasalang nga siya ngayon sasalang siya ngayon. So, si Senator Alan has been going around the world with the President and on his own para din makausap yung mga kabayan nating OFWs. And this is one of his top objectives. Itong para mabigyan ng lunas, ng solusyon ang mga problema ng mga OFWs. Mga kaibigan, susunod na katanungan magagaling po sa ating media panel sa pamamagitan po ng representative ng DZXL, Net25 and KBP Metro Manila Chapter. Narito si Ginoong Eli Saludar. Go ahead, Mr. Eli. Okay, good morning kay Secretary Andanar. So, dito po at paki-explain po kasi yung mga ginagawang binigay po na tulong ng China dito po sa ating bansa, yung perception po na baka parang may kapalit na po at ibinebenta, yung perception po na ibinebenta na natin ito pong o pababayaan na yung ating yung sa West Philippine Sea. Pakipaliwanag po para po sa ating mga manonood. Salamat, Eli. Alam mo, dapat malaman ng mga kababayan natin na China ay meron siyang history of non-aggressiveness. Siguro yung pinakahuling
siglo na nakipaglaban ang China sa iba't ibang mga bansa, panumpan ni Genghis Khan. Pagkatapos noon ay wala na. During the 12 and 1300s, na kung saan ay yung naval power ng China was tremendous. Mas malaki pa sa UK, mas malaki pa sa Western. Hindi nila ginawa. Hanggang ngayon, wala pa silang ini-invade na country. So we should also look at it from the historical point of view na walang ganun sa history ng China. Pangalawa, itong One Belt, One Road this is a reflection of the old Silk Road na mas pinalawak. The old Silk Road, wala naman talagang kalye yan eh. And the old Silk Road does not mean only exchanging silk. Nandun yung exchanges in different technologies, gunpowder, silk, including domesticated horses, at marami pa, religion, culture, yun ang mga exchanges during that time eh. And the maritime route during the Silk Road era, which included the trading between the Philippines and China, even before Magellan landed in the Philippines. So China has a history of expanding in terms of economics and trade. So siguro palagay ko ay panahon na rin para tingnan natin mga Pilipino yung history side na yun at kung gaano din ka persistent, aggressive at gaano ka committed yung China para tulungan yung mga bansang dadaanan nitong One Belt, One Road. We have to also take into consideration yung mga bagong challenges ng China. Challenges that were not reflective during the time of Mao Zedong and Deng Xiaoping. Yes. Now, China faces a challenge of 100 million Chinese people traveling all over the world. Yung 100 million Chinese people, kailangan nila ng security. China must secure them also. That's why they're sending all of these economic teams, they're sending all of their ships para hindi lang para sa sarili nila, kundi pati yung mga UN peacekeeping para matulungan din na ma-secure itong mga Chinese na bumibiyahe. Pangalawa ay meron talagang challenge ang China pagdating sa energy. Kasi hindi naman nila kayang mag-produce ng energy para ma-sustain yung kanilang development. That's why they really need energy from outside of China. At meron din silang challenge ngayon sa China in terms of a renewed sense of nationalism. So merong mga nationalist sa China, mga kabataan nagsasabi na, teka muna, number 2, we're the second most powerful country in the world already. Dami na natin pera. Kailangan we should be more aggressive. So President Xi Jinping has to face this and he has to calm these nationalists sa China. Number 4, this is the first time in history wherein one country is disputing with 8 other countries along the South China Sea. Wala pang bansa sa buong mundo na nagkaroon ng dispute with 8 or 9 countries. China pa lang. So these are the challenges that they are facing right now. Balikan natin mga kaibigan si Ginoong Paraino ng MRT Corporation. How true? Paki-validate nga ho nyo sa amin na itong Busan Universal ay hindi nagkakandak ng supposedly every 7 years ata ang overhaul ng ating train. Pero itong Busan ay hindi nag-exert ng effort para tupdin yung policy yun, Mr. Paraino. Actually, kasama dun sa kontrata niya, yung 3.8 billion na binabanggit nyo kanina, isa sa component nun, yung overhauling ng 43 LRVs. Ngayon, nung sa Senate hearing nung last week, binabanggit ng DOTR na dapat ang commitment niya, nakapag-deliver na siya ng 18 na LRVs na dapat na overhaul na niya by April. Unfortunately, ang sinasabi ng DOTR, wala pa hong na-turn over sa kanila. So, ang gusto ng DOTR, they wrote Busan Universal why they should not terminate the contract regarding yung overhauling and some other things and some other issues. And speaking mga kaibigan of validation, pa-validate natin kay Secretary Esperon kung totoo yung sinasabing 8 foreign terrorists na nakapasok po dito sa atin.
Stabil na po, Secretary. Babalik po kayo makalimutan po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Welcome back to Insider Exclusive. Pero mga kaibigan, back to work. The action is ating Insider Exclusive Kapihan. Converge. Experience better with Converge. Kaya bago sagutin, bago rito sa ating panel, meron ka may kling sagot. I-validate lang po ninyo kung how true itong Islamic State group na Waluro po nakapasok rito sa ano. At pagkatapos nakipag-meeting pa raw rito kay Esperanza Lon. Lon, happy Lon. Mga kaibigan namin ni Eli yan. Kasi, anyway, bago ko puntahan yun, kanina natanong ni Eli na yung bang pagtanggap natin ng mga investments from China ay may kapalit yun? Masasabi ko lang, ang kapalit nun is friendship and better relations. Hindi natin sinasantabi yung ating permanent court of ruling, arbitral ruling. Hindi natin sinasantabi yun. Nandyan yan. Nasa atin ang yung EEZ actually is not just covered by the tribunal ruling, but it's part of the UNCLOS, the UN Convention of the Laws of the Sea. Nasa atin na yan. Ang mga dinefine lang ng tribunal ruling is kung ano yung mga characteristics ng mga features dyan. At saka kung ano yung mga karapatan ng mga yan. Nandyan yan. Ang sabi nga ng Pangulo, hindi natin winawala at sinasantabi. Yun nga lang, our relations with our neighbors and especially with China must not start and end with South China Sea. Hindi kailangang simulan at tapusin sa South China Sea. Marami pa tayong, sabi nga ni Secretary Mart, people to people, turismo, exchange of professionals. Pinapayagan na ang teachers natin ngayon na pumunta ng maramihan doon sa China, parang sa Japan din. In other words, normal relations. Kailangan nila ang English teachers, tayo maraming madadala doon. Kailangan natin ng investments para sa railway natin. Nagbibigay sila, nagboboluntaryo. So ano bang mahirap na intindihin doon? Wag nating ipagdiinan yung South China Sea dahil meron tayong pinag-uusapan din yan, including fishing rights. Hindi naman tayo inawala dyan. So tuloy-tuloy yun. Okay, so punta tayo sa lupa. Okay. Isnilon Hapilon. Si Isnilon Hapilon. Alam mo kala ko, wala na yan. Kala ko may sakit. Tinamaan yan. Pero may mga report na naka-recover daw, but tinitignan pa rin natin. Kasi taga-Basilan yan. Alam mo si Isnilon Hapilon, yun ang pinaka mataas na commander nung panahon ng 2001. Kung natatandaan nyo yung Dos Palmas. Yes. Brigade commander ako sa Carmen Cotabato. Ilinipat ako sa Basilan dahil dyan. Kaya medyo nasundan ko si Isnilon Hapilon. Kaya sabi nila, oy, magkatapat si Isnilon saka si Esperon. Kaya hindi ko makalimutan yung pangalan eh. So, ano ang report? Sabi nila may nakapasok na 8 terorista. Yes. Let me give you the bigger picture na doon sa Syria ngayon, may mga ISIS doon, ISIL, na may mga Asyano na lumalaban doon. Maaring galing sa Indonesia, sa Malaysia at saka ibang bansa. Mayroon ding konting galing ng Pilipinas. At ang sinasabi nila, baka bumalik na yun dito. Baka babalik. At ang allegation nga ng iba ay maglalagay ng probinsya or wilayat dyan sa South, sa Mindanao. Ngayon, kung may nare-report na bumabalik, maaring totoo. Pero ito ay ating dapat pag-ingatan at i-validate. Kasi hindi mo pwedeng sabihin, may mga teroristang ISIS na babalik na dito. Kung tinatakot natin ang sarili natin eh. But that is also an indication na nasasagap natin yung report na may bumabalik. Kaya nga naman, iniingatan natin. Doon sa tri-boundary natin ngayon ng Malaysia, Indonesia at saka Philippines, mayroon tayong trilateral agreement for the joint patrol of that area, Tawi-Tawi, Sulu area.
Celebes Sea at saka Sulu Sea. Magkadugtong yan. Nagpa-participate yung mga kalapit nating Asian countries. Yes, particularly Indonesia, Malaysia, Philippines. At sa katunayan, ang exchange natin ngayon ng information tungkol sa listahan ng mga probable members ng ISIS ay napaparating sa atin through, our intelligence and defense security complex. Kaya mayroon tayong relations na doon sa Jordan, nakukuha natin yon. Yun naman ay ating ginagawa pag nasa Middle East tayo, kinukuha natin yon. Ang United States, ang Australia, kinukuha natin yon. So pumapasok yan, hindi naman natin basta-basta iiwanan na lang natin yung nakatiwangwang yung ating border doon at saka yung mga airports natin. Mayroon tayong ginagawa at patungkol dyan. Related dyan, Secretary, may karagdagang katanungan rito si Jerry Cornejo, ng ating media panel. Go right ahead, Jerry. Yes, good morning po kay Secretary Andanar, Secretary Esperon. And dalawang question lang po, and of course to President Frederick Paraino ng MRTC. Kay Secretary Esperon po, just one question. Sabi po ni, true or false lang to, very quickly. Sabi po ni Atong Ang, meron po daw kayong masamang balak sa kanya at totoo po ba yun? And kay ano naman po, mai-clearing katanungan kay Mr. Paraino, kailan po magkakaroon ng kaginhawahan ang ating mga commuters sa MRT? Can you give a specific date na talagang mararamdaman na po nila na wow, iba na ngayon? Sir, Secretary Esperon, about Atong patungkol Ang. kay Mr. Charlie ba yun? Yes, sir. Charlie Ang. May advertisement nung panahon natin na Charlie, di ba? Kalko ba? Charlie. Ang allegation niya kasi, I am plotting against him to kill him. Ano? Sabi ko, pambihira naman, nakakayang sabihin ito, no? Pero matagal na akong hindi gumaganon Hindi ko na iba kung noong nasa labanan ako. Secretary na, national coverage tayo ha. Hindi kung noong ako ay brigade commander at saka nung teniente ako lumalaban doon sa front line sa Mindanao at sa ibang lugar hanggang brigade commander ako, nandun pa rin ako sa front line. Talagang gumaganon ako, pumapatay. Pero sa legal force, use of legal force. Pero wag naman siyang, hindi naman patungkol sa kanya. Unang-una, marami na siguro nagbabalak sa kanya. Ba't pa ako sasali dyan? Wala naman akong interest sa illegal gambling. Di ba? Walang competition doon sa kanya, ha? Walang that is a national concern. Dahil grabe ang ginagawang illegal activities niyan. Biro mong may lisensya sa CESA, yes, Cagayan Economic Zone Authority, nakakuha ng lisensya ng high alay. Sabi niya, pwede rin ako mag-high alay sa ibang probinsya. Virtual high alay sa Isabela, Cagayan, or Pangasinan, Bicol, or ibang lugar pa. Pero ang ginagawa niya, virtual. Naabutan naman natin ng high alay, 1 to 10 lang yan Di ba? Yes. Bakit yung mga nahuli sa kanya sa baba ay 1 to 37? Ano yung 1 to 37? Wetting yun. So, kung legal man yung lisensya, yung ginagawa niya sa baba ay illegal. Doon niya ako inaano ngayon, nasabi niya, si Esperon, pinagbabalakan ako sa Pangasinan, pumupunta siya. Sabi ko, natural, taga-Asinggan ako At saka pumupunta ako sa Alaminos, every now and then, dahil nagtatanim ako ng corals doon. Okay, sir, thank you. Kay Mr. Paraino, just a date, sir, just a date. Kailan po mararamdaman ng ating mga commuter ang kaginhawahan sumakay sa MRT? Can we have a month and a year, please? Kasi right now, ang nagpapatakbo nung MRT at saka nagmi-maintain nun, government. So, I cannot say categorically kung kailan, but if government takes seriously our proposal, I can assure you in a year's time, magkakaroon ho ng kaginhawaan ng mga riders ng MRT. Nakikiisa ho kami sa mga riders ng MRT kasi kami ho ang gumawa niyan, kami ho ang nag-design niyan, kami ho ang pinag-isipan namin na makakatulong kami sa mga riders ng Metro Manila. So, pagbibigyan kami ng gobyerno,
makakaasa ho kayo. Gagawin ho namin ang lahat ng aming magagawa at in a year's time, makaka-feel ho kayo ng comfort sa MRT. Very good. Well, let me just add to that. Kasi, Jerry, alam naman natin na hinihingi ng ating Pangulo yung emergency powers sa transportation. Now, if we want a faster solution, there's still no silver bullet solution. But if we want a faster solution, we have to, the Congress must give that emergency powers. Now, kung hindi man ibibigay, now we take a step or two steps backwards kung gaano kabilis. It's really up to Congress kung gusto nilang mabilis. Na kung hindi naman din pinipilit ng Pangulo ang emergency powers. In fact, with or without, tuloy-tuloy ang build ang infrastructure. And build. Alam na, ang problema po natin kasi dati nung nakaraang administrasyon is yung inclusivity. Hindi po inclusive yung economy. Trickle-down economy down to the class D and E. Now, with the build, with the Dutertenomics, we are assured of almost 12 million new jobs. Now, 6 million po ang walang trabaho ng Pilipino. Yun po yung talagang gusto nating maiahon sa kahirapan. Now, with build, with the Dutertenomics, we have plus 12 million new jobs for the country. Sariwa mga kaibigan, well said, Secretary. Ang bilis sa ating orasan talaga. Kinakailangan talaga mag-extend ang PTB4 ng time para sa Insider Exclusive. And parting words, Secretary Martin. Closing tayo. Abangan niyo po ang Dutertenomics. We already went to Cambodia, to Beijing, China. The next stop of Dutertenomics International will be in Tokyo, Japan. This first week of June. Secretary Erwines, sa pagpunta ng ating Pangulo sa China ay nakausap na naman niya si Premier Li Keqiang at President Xi. Ang ibig sabihin nun, ang bumubuti lalo ang ating relasyon sa China at hindi natin masyadong problema yung South China Sea. Mayroon problema dyan, pero wag yun ang ating alalahanin. Ang alalahanin natin ay yung pagpapabuti ng relasyon. Pangalawa, sa mga nasasabing teroristang pumapasok, makakaasa po kayo, nandyan ang Armed Forces, ang Philippine National Police, tignan nyo naman kung anong nangyari sa Bohol, wipe out, napakaganda. Doon sa Lanao, halos tumba-tumba rin sila doon. At hindi lulubayan yan ng Pangulong Duterte dahil taga Mindanao yan. Ako naman ay 10 taon sa Mindanao. Talagang hindi niya tatantanan yan. Nasa kanyang radar lagi yan. Finally, Mr. Paraino, please. Maraming salamat ho sa pag-imbita sa amin. Maparating sa mga tao kung ano yung sa loobin namin sa MRTC. Kami ho ay private corporation. So, sa tingin ho namin, kami ho yung pinakamabilis na paraan para mapabuti yung kondisyon ng MRT sa ngayon. Kapag nagagalit ang mga commuters, hindi ba ho kayo nasasamid at nadadamay kayo? Oo nga ho eh. Ang problema ho namin kasi gusto naming tumulong pero wala ho kaming magawa sa ngayon. Yes. Then mga kaibigan, once again, sa kalapri po natin mga guests for the day, sa kalapri po natin media panel at ng ating mga kasama rito. This has been your host, Ray Langit po. Sa namang laban, kasangga mo langit. Tri-Media Pro Incorporated. What's up, Pilipinas? From the Philippine Air Force.
musical inspiration dito sa Acoustic Night with Jerry Maya. Maki-join sa live acoustic jamming kasama sina Piwi Politan at Froy Calixto. Acoustic Night with Jerry Maya. 1 to sawa hanggang umaga ang kantahan at batian. Tuwing Sabado, simula alas 11 ng gabi. Acoustic Night with Jerry Maya. Dito lang sa DZRJ, 8:10 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makibahagi sa talakayan at usapin ng mga napapanahong negosyo kasama si John Paul sa programang Biztalk 101. Makinig at matuto sa mga kwento ng tagumpay sa pagninegosyo. Biztalk 101. Biztalk 101. Kasama si John Paul. Linggo, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa DZRJ, 8:10 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga maiinit at umuusok na showbiz chika. Matatakam ka. Maglalaway ka. Showbiz chikang hindi lang trending at pinag-uusapan, kundi iniimbestigahan dito sa DZRJ 8:10 tuwing Sabado alas 3:30 hanggang alas 4:30 ng hapon. Chikan Chika kasama sina Afi Africa at Tart Carlos. Afi Africa at Tart Carlos. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pampa-good vibes sa inyong Sabado ng umaga. Mga makabuluhang talakayan at kaalaman para sa ating mamamayan. Yan ang hatid sa inyo ni Miss Vivian Velez sa programang Double V. Si Miss Vivian Velez sa Double V. Tuwing Sabado alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga. Dito lamang sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga usaping pang-edukasyon, iba't ibang bagay na karaniwang hindi napapansin, ngunit kailangan sa pang-araw-araw na pamumuhay.